Ang baryo Maligaya ay hindi literal na masaya kapag lumulubog na ang araw. Sa kabila ng payapang bukid at lunti ang kaymito, may mga bulong na naglalakbay kasabay ng hanging amihan. Mga kwento ng mga nilalang na hindi nakikita sa liwanag. Ngunit sa umaga, ang sentro ng usapan ay hindi ang mga aswang, kundi si Undo. Si Undo, o utoy kung tawagin ng mga tambay sa kanto ni Mang Tasyo, ay ang definisyon ng isang duwag. Sa edad na 25, ang kanyang balikat ay laging naakubli. Ang kanyang mga mata ay laging nakatingin sa lupa, at ang kanyang mga kamay ay tila may sariling buhay dahil sa panginginig. Kapag may dumara ang lasing na humahalakhak, mabilis siyang papasok sa kanilang munting kubo at magtatago sa likod ng tapis ng kanyang nanay na si Aling Rosa. Kapag kumulog, makikita siyang nakatakip ang mga tenga sa ilalim ng unan. Hoy Utoy, baka maihi ka sa pantalon ha. May dumaang tuguta eh. Sigaw ni Gardo, ang pinunong tambay na laging may bitbit na tuba. Susundan nito ng tawanan at paghagis ng pudpud na tsinelas na sadyang pinatatama sa binti ni Undo. Ngingiti lang ng pilit si Undo. Lulunukin niya ang hiyang tila tinik sa kanyang lalamunan at magpapatuloy sa paglalakad. Ngunit may isang bagay na hindi alam ng buong baryo. Ang panginginig ni Undo ay hindi dahil sa takot, kundi dahil sa enerhiya na pilit niyang pinipigilan. Isang madilim na Sabado, nagkataong may malaking lamay sa kabilang bayan. Halos lahat ng mga matitikas na lalaki, kabilang na si Gardo at ang kanyang pangkat, ay nagtungo roon para sa libreng alak at sugal. Naiwang tila abandonado ang baryo Maligaya, maliban sa mga kababaihan, matatanda at si Undo. Ang katahimikan ay bumasag ng bandang hating gabi. Isang matinis na huni ng tiktik ang narinig mula sa kakahuyan. Hindi yun huni ng ibon. Iyon ay tunog na nagmumula sa lalamunan ng isang gutom na nilalang. Sa bubong ng bahay ni Aling Marta, na 7 buwang buntis sa kanyang panganay, narinig ang kalabog ng malalaking pakpak. Isang manananggal ang dumapo. Ang kanyang mga kuko ay kumakalmot sa yero, at ang kanyang mahabang dila ay nagsimulang bumaba sa pagitan ng mga siwang ng bubong, naglalaway sa amoy ng batang nasa sinapupunan. Ang mga natitirang lalaki sa malapit ay nagising, ngunit sa halip na kumuha ng itak, sila ay nagtulakan sa ilalim ng kanilang mga katre. Ang tapang na ipinangangalandakan nila sa kanto ay naglaho na parang bula. Sa loob ng kanilang bahay, si Undo ay hindi nagtago. Tumayo siya ng tuwid. Ang kanyang mga mata, na dati ay laging nakayuko, ay nag-aapoy na ngayon ng kakaibang liwanag. Nay, oras na. Mahinang sabi niya kay Aling Rosa. Tumango ang kanyang ina. May halong kaba, ngunit may tiwala. Inabot ni Aling Rosa ang isang baul na nakatago sa ilalim ng sahig na kawayan. Ito ang baul ni Lolo Serapio, ang tanyag na mambabarang na kinatatakutan noong unang panahon. Binuksan ni Undo ang baul. Nilabas niya ang latigong gawa sa buntot bage na pinaliguan sa 7 klase ng kamandag at dasal. Kinuha rin niya ang mga boteng naglalaman ng itim na langis, ang lana na kumukulo kapag may masamang espiritu sa paligid. Ang takot ay para lamang sa mga walang alam, bulong ni Undo sa sarili. Ang panginginig ko ay paghahanda lamang. Habang ang itaas na bahagi ng manananggal ay abala sa pag-atake sa bahay ni Aling Marta,
Si Undo ay lumabas ng bahay na parang anino. Hindi siya sumisigaw. Hindi siya gumagawa ng ingay. Gamit ang kanyang likse, tinuntun niya ang pinagmumulan ng amoy ng malansang dugo. Ang talahiban sa likod ng bahay ni Aling Marta. Doon niya nakita ang ibabang bahagi ng katawan ng nilalang. Nakatayo ito, putol mula sa bewang, nakatago sa ilalim ng malalagong dahon ng saging. Ito ang kahinaan ng sinumang manananggal. Kinuha ni Undo ang isang supot ng magaspang na asin at isang bote ng suka na hinaluan ng bawang at dinikdik na luya. Habang binubuhos niya ito sa sariwang laman ng putol na katawan, ang mga kamay ni Undo na dating nanginginig ay naging kasing tatag ng nara. Bawat butil ng asin ay tila parusa sa masamang nilalang. Ang laman ay umusok at naglabas ng nakapangingilabot na amoy. Naramdaman ng itaas na bahagi ng manananggal ang hapdi sa kanyang ibabang katawan. Sa isang malakas na pagaspas ng pakpak, lumipad ito pabalik sa talahiban. Ngunit bago pa ito makalapag, isang mabilis na figura ang humarang sa kanya sa itaas ng puno ng kaimito. Si Undo. Sa gitna ng kadiliman, nagtagpo ang mga mata ng tao at ng halimaw. Ang manananggal ay naglabas ng nakabibinging tili. Ang kanyang muka ay punong-puno ng galit at paghihirap. Ang kanyang mga kamay na may mahahabang kuko ay sumunggab kay Undo. Ngunit ang binata ay mas mabilis. Narinig ang tunog ng latigong buntot pagi na humahampas na sa hangin. Tinamaan ang manananggal sa balikat. Nag-iwan ng linyang nagniningas na parang baga. "Dito ka lang sa lupa." Ang tinig ni Undo ay hindi na boses ni Utoy. Ito ay malalim, puno ng otoridad at may halong kapangyarihan ng kanyang mga ninuno. Hindi makabalik ang manananggal sa kanyang katawan dahil sa asin at suka. Sinubukan itong lumipad palayo, ngunit bawat kumpas ng pakpak nito ay sinusundan ng hagupit ni Undo. Sa bawat hampas, nawawala ng lakas ang aswang. Ang itim na langis na ipinahid ni Undo sa kanyang latigo ay nagsimulang sumunog sa balat ng nilalang. Habang ang langit ay nagsisimulang magkulay ube at kahil, ang manananggal ay duguang bumagsak sa lupa, malapit sa kalsada kung saan laging tinutokso si Undo. Ang mga tao sa baryo, kabilang ang mga lalaking kakabalik lang mula sa lamay, ay dahan-dahang lumabas ng kanilang mga bahay. Nakita nila si Undo, nakatayo sa tapat ng naghihingalong halimaw. Wala ang panginginig. Wala ang takot. Ang sikat ng bukang liwayway ay tumama sa kanyang muka. At sa huling pagkakataon, itinaas niya ang kanyang latigo. Sa isang huling malakas na hagupit, ang manananggal ay tuluyang nagliyab. Hindi yun apoy na karaniwan. Iyon ay apoy na kulay asul na unti-unting nagpapaabo sa buong katawan ng aswang hanggang sa wala nang matira kundi ang alikabok na tinangay na ng hangin. Bumaba ang katahimikan sa baryo Maligaya. Ang mga matatapang na tambay ay hindi makatingin ng diretso kay Undo. Si Gardo, na siyang laging nangunguna sa panunukso, ay dahan-dahang lumapit. Pinulot niya ang tsinelas na nasa lupa. Ang tsinelas na dati ay ibinabato niya kay Undo at iniabot ito ng may paggalang. Undo," ang tanging nasabi ni Gardo. Tumingin si Undo sa kanya at sa isang pambihirang pagkakataon, ngumiti siya ng tapat. Hindi na niya kailangang magtago sa likod ng kanyang ina. Ang panginginig ay nawala na dahil ang enerhiyang kanyang pinoprotektahan ay nahanap na ang layunin. Mula sa araw na yon, ang bansag na Utoy
ay nabaon na sa limot, kasama ng abo ng manananggal. Kapag may dumaraang lasing o asong gala, hindi na tumatakbo si Undo. Sa halip, ang mga tao ay tumatabi para bigyang daan ang lalaking tahimik na nagbabantay sa kanila. Si Undo ay hindi na kinilalang duwag ng baryo. Siya na ang kanilang lihim na tagapagtanggol, ang mandirigmang piniling gamitin ng kanyang minanang kaalaman para sa kabutihan. At sa bawat kulog na dumarating, hindi na siya nagtatago sa ilalim ng unan. Nakikinig na siya, handa sa anumang banta na susubok sa kapayapaan ng Baryo Maligaya.